tao ba? Ang itim naman. Hindi na lang luto, sunog na. Pero mas gusto ko yung sunog. Hotdog. Parang kung ano pa naman yung luto, te. Walang pa. Depende sa akin kasi gusto ko yung parang nagbo-brown na yung ano. Balat. Oh my God. Galing lang mo na yung ano dyan kasi may papos buka. Yeah. Kaka-uwi lang namin from work ni Milo. Ay, kanina pa tayong buwi. O kanina pa daw, buwis. Here's another episode na magluluto tayo ng sisi galing sa station. Kasi nung una niluto ko is Arascado 50-50. Ngayon naman, sisi. Uy, wala ka lang ano. Sunog na. Pagpapas ka lang. Kasi wala kang ano, hanggang na kung dinamihan kasi nga ayaw mo naman, ulit isa nang magsalit pa ako. Kasi gagamit ka lang ng butter. So, maghihiwa na tayo ng chicken! Chicken! So halfway na tayo sa ating chicken. Yung sibuyas, tapos na. Tapos meron tayong sili. Meron din tayong butter. Meron tayong kutsara. Meron tayong kutsilyo. Ano pa, Mai? So, ito na ating mga ingredients. Siyempre, ang main ingredient natin ay ang ating inipon na Asian food. Don't worry, guys. Tulad nung nakaraan na video natin sa Arascado 50-50, sure na sure ako, garantisado, ito ay malinis at masarap. Masarap? Tignan natin mamaya. So, ito. Madaming sibuyas. Mga 1 1/2 cup yan ng ano, ng sibuyas. Tatlong malalaki. Gusto kasi madami. Tapos ito. Chili na ano, hiniwan ng maliliit. Gagamit tayo ng butter. Half lang ang gagamitin natin dyan, guys. Half lang. Hindi mawawala. Black pepper. Lalagyan natin ng dato puti soy sauce. Tsaka oyster sauce. Mamaya pala, gusto kasi yung sisig na maanghang talaga. So, gagamitan ko siya ng red chili powder. Hindi rin magpapahuli si mayonnaise. Tapos, itong laman na to, gagamitin natin siya kapag naluto na natin yung sisig. Lalagyan natin siya ng ganito. Tsaka, hindi ako mahilig sa sisig na may itlog. Mas gusto ko ano yung lasa niyang ganyan, yan na yon. Actually, ginagawa ko na itong sisig bago yung Arascado 50-50 natin. Yun nga lang, kinailangan ko pa siyang ipunin para dumami siya ng konti at saka ako magsisisi. Kasi yung sisig sa amin na yung baboy talaga, tas ginagamitan ng utak, sobrang miss na miss ko na. So, parang ito na lang yung sa-satisfy sa cravings ko. Gagamitan na lang natin siya ng chicken. Mahal ang chicken, kaya gagamit tayo ng Asian food kasi libre. Libre lang siya. Ipon-ipon nga lang. It is also a way na makakapagtipid tayo dahil ngayon, alam niyo lang, pandemic. Lahat gagawin natin para lang ma-stretch yung budget natin na very, very tight. Una, kailangan natin ka. Pa, maitim. Nakawali. Pinaglutuan kasi ito ni Maya ng hotdog. Yung hotdog niyang kulang sa ano, mantika. Ayan. Ilan ang isang number one na requirement. Painitan na natin ang kawali, guys. At lalagyan na natin siya ng butter. Kung
wala kayong butter, pwede siyang gamitan ng ano, na mantika lang. Nalagyan na natin ang ating sibuyas. Ang ini-next ko ay yung sili. Gusto ko kasi ng sobrang maanghang. Mahilig kasi ako sa maanghang. Gusto ko yung mas malalasahan ko yung anghang. Kaya, siya muna yung ating igigisa pagkatapos ng sibuyas. Kaya lang natin siyang medyo lumasa konti doon sa sibuyas yung anghang ng sili natin. Nalagyan na natin yung ating manok. Shredded chicken. Oh, may buo pa oh. Balat. Haluin nyo lang din guys para hindi siya dumikit doon sa ilalim ng pan natin. At this point guys, na medyo ano na siya, medyo nagbo-brown-brown na siya kasi nagisa na. Gumawa ako ng ganito, mixture ng 5 tablespoon ng soy sauce tsaka 3 tablespoon ng oyster sauce. Tapos pepper. So kung madaming pepper din siya. Pwede na siyang tikman lalabs kung naayon sa panlasa niyo. Sa akin, sa thumbs up. Maglalagay tayo ng 6 tablespoon ng mayonnaise. Eto guys, mayonnaise. Bahala kayo kung gano'ng gusto kadami. Maglalaway kayo after. Kasi madami, lahat madami.
nakikita niyo ng mga lalabs na may mga nagmamantimantika na doon sa gilid. Okay na yan. Good na, guys. Pwede na natin patayin yung apoy. Pwede na itong inserve. Ito na siya, guys. Titikman na natin. Hindi siya kasing lasa sa Pinas na kasi pork. Pero kahit pa paano, pwede na siya. Sarap? Pwede siya pampulutan. Pampulutan or baon. Malamang kung magiging baon namin doon ata. Ay, nilagyan ko pala siya ng ano, ng lemon. Siguro na ipakita. Who wants some? Sarap din. Kulang na lang kalakanin. Tapo nung angang niya. Sumasabog sa bunganga. Grabe. Sarap. So, lalabs, ang masasabi ko lang sa inyo, hanggat kaya nyong magtipid, magtipid kayo. Kung ano yung pwede yung pagkain na makuha, i-recook nyo lang. Kung gusto talaga magtipid, kasi dito, mahirap ang buhay sa abroad. Kaya, bago kayo mag-abroad, isip-isip muna, hindi lahat dito madali. Mahirap. Kailangan mag-adjust. Kaya, tip lang to. Hanggat kaya nyong magtipid, magtipid kayo. Lahat ng pwede nyong kunin na pagkain. Kunin na lang. Gawin nyo lang pala kung nagsasawa na kayo. Ako yung mga kanin, ginagawang aras kaldo, yung chicken, kung ano-ano. Pwede adobo nyo, isisig nyo, ganyan. Ang sa inyo na yung dumiskarte. Yun, diskarte. Diskartehin na lang, guys. Diskartehan nyo na lang para makatipid. Yung pang ipapadala sa Pilipinas, di ba? Lalo ng pandemic. Ito na siya. Yeah. Thank you, lalabs, for watching. See you on my next vlog. Love you!